Diwa ng Kapaskuhan, ramdam na sa ilang bahagi ng bansa ngayong Burr Months. Ating silipin sa report ni Claire Lacanilaw ng GMA Regional TV Balitang Amyanan. Christmas is in the air. Ito ang Christmas mode ng isang eskwelahan sa Lawag City, Ilocos Norte na siksik na sa mga dekorasyong pamasko. Kapansin-pansin ang mga kakaibang Christmas tree na tinawag na Christmas tree ng pagmamahal at pag-asa. Sa bawat Christmas card na isasabit dito ay katumbas ng school supplies na para sa mag-aaral. This project is conceptualized 2 years ago to support our learners, especially our indigent learners, for them to realize the importance of education. Dama na rin ang diwa ng Pasko sa isang kainan sa Lawag City, Ilocos Norte na tadtad na sa Christmas lights. Sinimulan na rin ang pagpapatugtog ng mga awiting pamasko. Napaindak pa ang mga trabahador habang nagsasabit ng Christmas lights. Naglagay ng Red Team Christmas Parol sa kahabaan ng Abacan Bridge at Friendship Bridge sa lungsod ng Angeles, Pampanga. Sa pamamagitan daw ng mga parol ay makapagbigay ng pag-asa sa lahat ng Kapampangan na naharap sa hamon ngayong may pandemya. Kasabay ng pagpasok ng Burr Months, nagsimula na ring maramdaman ang simoy ng Pasko dahil sa mga Christmas decoration. Umarangkada ng bentahan ng palamuting pamasko sa Dagupan City. Kaugnay nito, maagang ipinaalala ng Department of Trade and Industry sa publiko na kailangang may PS Mark o ICC sticker ang bibiling produkto para masiguro na dumaan ito sa safety evaluation. Ako si Claire Lacanilaw para sa GMA Regional TV.